Nga State of the Nation Address kadungan sa pagbukas sang 19th Congress. Ano ayhan ang mensahe nga luyag niya ipalapot sa publiko? Ano ang mga programa nga iplastar sa pumuluyo? Ano ang mga promisa nga iyaluyag ipatuman? The first State of the Nation Address of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aring dato, mga hapon naman sa aton sining mga ka-aksyon live. Kita diri sa Studio A sa Aksyon Radio Bacolod para sa coverage ng State of the Nation Address nga gina-expect in a short while mag-aumpisa na dito sa Batasang Pambansa, mga ka-aksyon. Ako naman, Aksyon Art Tayhupon checking in. Kag may mga dinapit kita nga mga bisita this afternoon na di sa aton nga live coverage. Kabahin ini sa ngamon na paglaragway no, kay ang DZRH. Actually, may coverage team no, sa naglain-lain nga mga areas dito iya sa bahin sa Metro Manila. No? Pero kantuan lang na sila karon kay ining State of the Nation Address ni President BBM. Labing una ining Sona niya bilang ika-17 nga presidente sang pungsod Pilipinas. No? Annual address nga ginahimo sang presidente sang pungsod sa joint session sang Congress of the Philippines. No? Ginapatigayon ini every fourth Monday of July. No? And of course today, ang pinaka-latest actually was July 26, 2021. Ang hambal ni Akson Alvin, si imo kina sir nga buyog, lain ang gindeliver. Pasi magsunggon ng bisita ko Akson Alvin, kaya hambal mo buyog, tapos lain ang gindeliver abot ay perte. Anyway, mga ka-aksyon, update ninyo kami sa pagdulong sining coverage sang State of the Nation Address. Pero before ko iabi-abihon kag pambalon, i-welcome ang aton mga panelists karon iyang hapon. Ang State of the Nation Address or Sona sang presidente, isa ini ka tradisyonal kag yearly nga ginapatigayon wherein ang pinakamataas nga opisyal sang pungsod Pilipinas magahimo sang iya sini ginatawag nga executive reports sa status sang aton na pungsod kag magadayday man sang pila ka mga government policies and direction under his administration. And today is BBM, amuning aton presidente, ang iya agenda for the coming year kag ina-propose niya mismo sa Congress. Amo ina ang pinaka-importante because the Congress amo ba nilang basihan para sa ila paghimo sang legislative measures. Ang Sona actually hindi lang ni kay luyag lang sa presidente o kung gusto ya lang, kundi this is mandated under the 1987 Constitution kag ini patigayunon dito sa Batasang Pambansa Complex sa Batasan Hills sa Quezon City. Now, ari na nga akong mga guest panelist kag may armalite ka na siya para depensa sa ulan. Now, this is Aksyon Art Tayhupon welcoming all of you kasi diri sa aton sining nga pagpangalagad. And before kita magdugang no sang pila ka information para sa aton mga kaaksyon kay ang Sona damo-damo na nimo since 1935 nga ginapatigayon ang mga
State of the Nation address, but in 1987 ginagumpisa nga set up o ibutang ini sa bahin sang July 4th, no? Nga ikaapat bala nga simana sang July. So ikatuan ta na karon kay the longest nga suna nga na-experiencean ko was ginpatigayon ni President Digong atuya Purtiklawig to lapit to 2 ka oras, no? Di nang iyakwan. Amo lang ang gamiton ni attorney. Sige. So anyway, before ko ipabati, kay may mga na-interview kita, pre-recorded kita nga nakuhaan sa mga palayag, no? Sa naglain-laing na sektor, pero tonight or this afternoon, bangin kaupo naton bilang panelist, isa diri si Sir Noli Rosales, no, from KMU and Bayan. Kuhaan ta ni sila karon mga reaksyon kag ilang mga expectation, pero ang expectation mo actually after na iya sa pag-deliver na sang suna sang Pangulo. And of course, ginayo ta gid ang iya tiempo. Joining us live diri sa Studio A sa Action Radio Bacolod is Attorney Eduardo Ed Padillos, no? Unaon ko si Attorney Padillos, saya siningag greeting, sir. Itumok lang naton liog da ang switch. Good afternoon and welcome diri sa Action Radio Bacolod, sir. Good afternoon, Action Art, and good afternoon sa aton Demigo. Mayon ni kon kaysa, no? Kay ang naulihin na una. Thank you for the invitations sa sining aktibidades. Importante ni for the next 6 years ng ining adlaw tungod diri naton makita kung anong direksyon sa aton nga pungsod. And there's bag-ong President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So dapat tutukan naton kay actually ining adlaw ginatawag nga State of the Nation address karon, pero I think ang himuon ni President is reporting kay wala pagid man siya sang performance Correct. And i-layout niyang groundworks kung anong iyang mga priorities sa iyang first year administration sa pagka-presidente. So yes, we hope so nga makahatag ni sang motivasyon kag of course hope para sa pamuluyo. Labi na ang promesa niya nga magnubo ang presyo kilo sa sa bugas. bugas. Nga 20 kilos kada kilo. 20 pesos. 20 pesos kada kilo. If I remember it right, that kilo of rice was during my high school days, way back in early 1980s, time ni papa niya, before they were exiled sa United States of America in 1986. Action Art, no? Yes. So kabay pa nga mabalik na. That was 37 years ago. Grabe, no? 37 years ago. And ang fuel price at the time kay may OPSF kita, I think the price of every liter of gasoline was only 8 pesos. 8 pesos. Grabe. 12 pesos. Pero pareho lang sila sang presyo sang beer sang una. At that time daw 8 pesos man ang beer. So manami ni nga pagtutok naton pag start sang administrasyon kay ari kita sa ginatawag nga exit to the pandemic and crisis time, no? So tutukan naton ang iyang mensahe karon ngapon. Pero ang kasignifikante, balikan ko na siya attorney karon. Patamyawon ko man si Sir Noli Rosales. Thank you gid sir for accepting sa amon sining invitation sa imo. Good afternoon. Welcome sa Action Radio. Yes, madamo nga salamat Action Art, no. May hapon Attorney Padillos, no, kag sa atik palamati sa sining programa. So isa ini ka opportunity para sa bagong alyansang makabayan para mailatag, no, ang people's agenda kung bala mabatian naton kung ano ang padulungan sining administrasyon ni Marcos Disikan sa piyak nga hindi athag ang iya programa sa pagkapadalagan pa siya. So bisan siya inaugural speeches, simple man lang iya gihambal, pagkakaisa,
ang pangarap mo, pangarap ko. So tanawon naton kung anong ini mga pangandoy sa mulapad niya pumuloyo, bala pangandoy man ni BBM. So isa ini ka opportunity pamatian naton kag dira kita maghatag sang isa ka konklusyon kung paano niya bitbiton ang nagalala nga krisis sa pungsod Pilipinas nga bilin sang last administration Duterte. Aha. At ni Padeyos, how significant ining Sona nga dapat gid pamatian sa public because I know nga subong grabe amo na ginambal mo under recovery kita because of the pandemic. Ang iban why na tempo hand to mouth combat nga mga pumuluyo kung kaisa why na time singa ti mo managyapon different zonas kagini mo sa presidente daway man sang nadulot sa amon pagpangabuhi. Pero ano ka significante nga dapat tutukan ini isang tao, attorney? Significante ini because amo ni siya ang pag-take off sang iyang administrasyon. Kag starting point sa mga promises niya. Okay, okay. Kag of course siya do ka presyurado ang presidente the way I look at it because first time in the history ang isa ka presidente naka-garnered sang 57% of the electorate, no. Wala gani ka kuan niya ang amay niya. Even at the time nga ginapang kuga kuno ang mga enkwentro. Do wala pa ko natao na mo. Correct. Nang amo na nga sistema. But kung tanawon mo ang iyang giyo, siya do siya ka-presyurado because of this popular support nga na kuha niya because in the history of the world ang mga angkilan ang mga popular nga mga leaders nga na-elect at the height of their popularity pwede na sila ma-remove kuno ang ila commitment because these people nga nagboto sa iya kag sa iya presidente kon disgustado amo ning mauna lakats dalanon kag magsinggitan ang mga opposition kung baga kaya wala na gid man ta opposition pero ang mga grupo like kanday Ronnie, no, ang mga makabayan group nga ari niya consistent nga nagaduso alin sang una sang mga agenda nga para sa masa amo niya ang mga consistent kag makita naton sa tingog nga mabatian. Now significant ni because una-una, ma-report siya kung ano ang state sang aton nga pungsod, no? Nga gin-take over niya sa iya predecessor. I-report siya gid na. Okay. Kag mangayo sang legislative support from Congress nga kung anong iya mga priority bills, no? Like for example, ang una niya da mo nang food sufficiency, that is why ginkapta niya gid ang Department of Agriculture, no? Because of course in my early years in elementary nakabasa pa ko sa mga libro nimo mga Green Revolution, mga kunano ng programa sang amay niya before siya topple down. So medyo may ang iyang mindset daw unahon niya ang agriculture sector. Ikaduwa, nakita ko sa iyang first 1 month nga pagpungko, kita mo may mga ginpangbito siya nga mga bills. Economics to. Atong Bulacan economic zone. Nagawangal pa to pating utod niya nagbuto to mo. Pero ang iyang bito message action art fiscal risk. Kay PPP to mo. Public-private partnership. Billion of pesos to. So, wala pundo. Ikaduwa, ginpang right sizing niya ang mga departamento, ang gin-create ni predecessor niya nga PAC, gin-abolish niya. Gin-pang terminate, pamayaran ang mga empleyado to, kag ang mga official, kagin butang sa Deputy of Legal Affairs
under sa presidential management staff ang ina nga mga offices. Okay. So ang makita mo subong ang iyang mga pronouncement kag actions for the first month do medyo savings ang gusto niya. But more on food sufficiency and security plus security and infrastructure nga ang iya nga una nga mga pronouncement do ipanubuon ang mga VAT excise tax sa gasolina pero i-large ang coverage. Okay. I-large ang coverage. Pero kami da nga mga professionals medyo nahadlok na da. Kay basi makover na kami sa expanded value added tax. Correct. Makover na sa expanded value added tax, no? Yes. Panubuon sa mga fuel products, mga cigarettes products, mga liquor beverages, pero i-cover ang iban pa na mga items. Yes. So, kay kami sa professional, wala pa kami VAT mo. Correct. Professional tax pa lang. Pili lang kami, 3% nga gross or net gross nga income tax remittance, no? Pero okay. pamatian ta si President Bongbong ay ti historic man exiled family. Ang iban nga gina-exile diya gina pang patay to mo. Di ba? Correct. Sa iban nga nasyon. Ay hindi ya kabalik minano Correct. pagkakuan sa aton nga exiled, pero nakakambak. Kag nabalik sa pwesto. Historical pa, pati utod ya, senador. Bata ya, congressman. Oo, kita mo? Bata ya, congressman. Pagka-isa ya, Speaker of the House. Oh, see? dira ya ka, how it affects the future of our country. Yes, sir. Anyway, balikan ko si Atty. Padios karon dugay. Now, kabalo ka masami ang Makabayan Black, Bayan Muna, KMU. Amo ni sila masami ang ginabombardiyo man. Gina-question niya bisan sino ni presidente ang magpungko daw sila niyang grupo magahon naga-marcha sa dalanon daw way isang tarong nga presidente para na sa ila. But somehow kung kaisa may mga benepisyo man ang ginahimo nga singgitan sining grupo nga gamay nga sektor nga kung isa ginapamatian man no sang pila ka mga opisyalis sa gobyerno. Isa diri nga ano ang tulod kag anong naga-encourage sa inyo, Sir Noling, nagapadayon ang inyo kausa sa sini? Yes, no. Ang bagong alyansang Makabayan upod sa iba niya progresibo nga sektor. No, nagapadayon ini, no, especially sa mga bagong presidente para pag-challenge sa ilang kung paano nila tapnaon ining grabing kapigaduhon sa pungsod Pilipinas, no, sa halin pa sang iba niya presidente pakadto sa kay BBM. So gambal nga sila nga bago pa lang si BBM nga may protesta na. So isa ni kahigayon nga necessary kita magprotesta, especially ang bagong alyansang Makabayan para mailatag ang problema nga ginatubang subong sang pungsod Pilipinas kag mailatag nga bala maging kabahin sa iya nga programa ang mga isyu nga ginabitbit sang pumuluyo, alimbawa sa presyo sang gasolina, sa presyo sang balaklon, sweldo sang mamumugon, regularization sang aton mamumugon, ang problema sang aton mangunguma nga wala na subong sang agrarian reform bill nga gipasa sa panahon ni Duterte, sa subong diri naton lang taon kumbala bilang isa ka department secretary sang Department of Agriculture bala masambitan niya ang ini nga mga panawagan para sa aton mangunguma. Ang mga pangabuhian nga damo subong disemployment labi na gid sa pag atubang naton sang pandemya nga wala pa naka-recover ang aton malapad nga pumuluyo bala paano niya ni lantawon. Ang grabe nga human rights violation sa panahon ni Duterte bala paano niya ni tapnaon bala ini pabilin gyapon sa piyak sang record sang ilang pamilya sa panahon sang diktadorya siyang nga papa. Grabe ang human rights violation, no, sa suno sa mga nakuha naton sa historical background sang martial law bala ining ginapangandoy naton nga mga kalinong bala maiduso ini sa piyak nga malawig na ang insurgency sa pungsod Pilipinas, no, bala ini may address ini sang bag-o nga presidente para
makita naton kung ano siya kaseryoso kay ti dako subong iyang atubangon niya krisis nya gibilin sa administration Duterte ining utang grabe nga utang 12.6 trillion. So paano niya ini lantawon? Ining ginahambal niyang food security, paano niya ini bitbiton kag siya nang namuno gani sa Department of Agriculture kaysa iya campaign promise himo amatong hambal ni attorney himuon niya nga tag 20 pesos ang kilo sang bugas bala ina kaya niya ipatuman o baging ini bala maging campaign promise lang ini kag ari kami di ang bagong alyansang makabayan amo lang hambal namon amo ni ang panahon nga dapat ihanda nato ang atong kaugalingon para sa mga panawagan kay basi hindi kita matuloy fangda no sang sining pamunuan especially sa bago nga presidente kay ti nakita naton may mga priorities ang ining labi na sa pagbago pa lang siya. So amo na nga sa bagong alyansang makabayan necessary gid nya magpakita na nga amo ni ang issue sang malapad nya pumuluyo nga dapat ma-priority sang sining administration. Aha. Sige, dugangan ko na karon pero Areo, para maka-break man ang duwa ko ka bisita, kag panelist karon iyang hapon. Ari yung palayagi sa bahin sang labor man actually, no, representing the labor sector on RTWPB. Ari yung palayag ni Sir Winnie Sancho sa aton sining interview sa iya kung ano ang paglantaw kang ginalauman nila yang manging kabahin sa palayag sang Pangulo sa iya sining nga Sona. So when it comes to expectation, siyempre, dako, no, kag nadamog ang ginatabot sang labor sector, no, bahin sa i-deliver nga suna ni President Bongbong Marcos Jr., no. Although nga we have to expect nga ang yes na nga suna, kuwapo na yan, no. Sumanti, like in the previous suna, ang scriptwriter, yes, ang presidente, mayo na yan magbihon mo, ang mga rhetorics, and motherhood statements are all there, no? However, hindi man niya importante nga sila sophisticated ang imong message to the Filipino people. Ang importante, kung paano natin ma-address, no, ang ailing economy and the insurmountable problems, no, of the labor sector, no? That should be taken into consideration. Like number one, no, sa amo niya pagtanaw ang pinaka-importante gid nga i-address tani sang ni Presidente Marcos bahin sa ekonomiya, no. Number one is how to paano bangunon, no, ang aton ekonomiya kinanglan ang inflation kontrolo, no, o kung panubuon and along with that ang pinaka-importante nga sektor ang agricultural sector has to be capacitated. So when we say capacitated, i-capacitate ang labor sector o ang agricultural sector, ang buot natin sin ganon dira, ang number one gid ang aton nga rice industry. Dapat taason ang farm gate price sang rice farmer, no, sa ilang palay, mga 25 pesos or more. Secondly, i-improve ang irrigation. Kadang ikatlo, i-monitor, no, ang ginatawag natin exploitation sa mga komprador, no, sa mga farmer na wala pa gani na ani ang ilang palay na bakal na o kunautangan na. So, kinanglan i-address niyo, no? And along with that, kinanglan full government support in terms of subsidy. And most of all, panubuan ang presyo ng fertilizer, no? From mga 900 sa una, sigong nagadlaga na 1,500 plus, no? So, muna siya, ang pinaka-basic, no? Pero, importante man niya, address art ang unemployment, no? Na ginatubang natin. Sigong, which is about conservative estimate, siguro mga 3 to 4 million, no, ang unemployed persons, including ang underemployed. Now, with the plan of the government to downsize, no, the bureaucracy, of course, magadugang ini sa ginatawag natin na unemployment. Dugangan pa sa aton mga nag-graduate, no, sa college, amo man sila ang join sa army of the unemployed, no. But then, we are also considering at ang ginatubang ni Presidente Bongbong Marcos na problema, no? Dahil sa
yung first 100 days are difficult and insurmountable problems, no? So, kinanglan, political will, good economic advisors, and he must address the issue of corruption, no, in the government, no, and see to it that the various departments are working, no, in harmony with the platform of the government in order to emancipate, no, the workers from the bondage of poverty and from the bondage of hunger and poverty. Aha. Pero ang singuna, kundi endo, isa sa mga campaign sa mga previous administrations, ga-hope ka mo nga matalakay ni liwat, kag mahatagan importansya? Good point. Kamo mo na mo na pagiging dito na sa una mo ni President Duterte, no? If President Marcos, if his heart, no, is with the labor sector, he must prioritize elimination of contractualization, because this is one practice that is not consistent with the provision in our Constitution that all workers have the right to security of tenure, humane conditions to work, and a living wage. So dapat i-address niya. Otherwise, kung hindi naman pag-i-address, that would remain to be a promise of the previous administration that was not fulfilled. So in order to appease the sentiment of the workers, I think dapat ano niya unahon niya gid, aside from the fact that inera man gid art ng mga workers na dapat mga project employees, contractual magina sila kag ibang pagid ng mga short term project. But for the regular workers, it is important na mayara siya na security of tenure, no, na hindi na pag-i-practice ini mga 5-5 ining mga before mag 6 months puntaton mo ang obras ang mamumugon. This is a threat, no, to the lives, to the economic existence of the workers. Radyo. Ayos si Sir Winnie Sancho, tig-expect sila ambot attorney. Do you think ining ang pag-utas bala sa contractualization, kundi invito ni singuna ni President Digong, way ni Madayon, subong ambot kung madala ni sa malakip na iyan sa promisa ni President BBM. No, kay ti kawadon sa trabaho is one of the major problem man diri sa Pilipinas. Yes, actually isa na ka problema sa labor sector in contractualizations. Pero actually si Sir Winnie, professor ko niya sa zoology when I was in first year sa West Negros College. Active labor leader man. Pero ang pinaka-worst di, ang gobyerno gani may job order casual man. Correct. Tag 20 anyos na daw, wala. Correct. So, how can you expect congressmen, senators, who allows this even in the government bureaus and agencies, in LGUs, to have a job order and contractual services nga wala sang security of tenure. See? Of course, kita, sa labor sector, ti ako mamumugon kuya Action Art, kabalon ni Tuturo ni, against ko na sa mga contractualizations. Because, anggin pa, anggin sa good mo da, ang may mga agency. Ang worst sini sa mga contractualizations, kaysa wala pa gina remit ang premium sang SSS na sang SSS. And at the same time, sa madako o ang term ni Ronnie ga ulamon ko malapad nga pananawon, kulang ang employment sa Pilipinas. Because ang aton nga industry, ang industry ta siya do ka slow moving. Like for example sa Negros, ano ang aton nga main source of industry? Sugar. Sugar cane. So next month amo pa lang pagsugod-sugod sang milling. No?
ang implementations bala sang CARP nakakuha sang ginatawag nga landlordship sa sini nga mga area. Actually wala, nadugangan pang ila kapital. Kaya nga kung ikaw isa ka landlord, may 200 hectares ka, kung gobyerno baklon ko na pagi sa land bank. Bayad ka nga outright. So kung ang iyang evaluation sang 200 hectares is 500 hectares, 500,000 pesos per hectares, may 100 million ka. Gaan ka 50 million. That 50 million, ilis man na to sa mga beneficiaries. Sa mga klowa, kaya wala man ginasuporta sa gobyerno, so sila man yapon. These employees, workers, wala na SSS. Nag-worse ang sitwasyon. Now, kung sugar lang, wala ta sang other industries. Wala ta din mga economic zones. Hindi mag-improve ang ekonomiya, Negros alone. Kung tanawon mo din, maglakat ka sa highway, puro tubo, kag mga shanty-shanty. In other provinces, like Laguna, may mga clients ko to sa Laguna, Action Art, Migrone, hindi to agricultural. Pero 24 oras ang ang trabaho. Kaya may mga industries to. Yes. May mga industries to. Pwede bala kita kaput up industries diri? Pwede. Kadagko sang aton nga mga kadutaan damo pa idolans. Sang gobyerno di. Pero ang problema ta wala ta free-port. Wala ta free-port. Private ang aton nga port. So, ang mga investors, ang mga negosyante, hadlok magsulod. Sugid lang yung taga Bacolod kang Negros. Tika lang ning aton. Tika lang niyang aton. Tika lang ning aton, no? So, ang contractualization, balik ta, aral na sa layi. Aral na sa layi kay bawal na ang labor contracting only mo. Pero kung naga-exist na, ang ginapang terminate nga mga obreros, pwede na iya makafile kaso sa NLRC, i-implead mo ang principal, ang agency, kag ang principal as employer. Hindi na sila kapalagyo. O galing lang, nanginegative lang ng connotation sina. Nanginegative lang na invalidate na sang kaso. Pure gold, pure foods, no? Inang 555 nang every 5 months may renewal na invalidate na sa Supreme Court nga illegal ina. Pero inaya sa private sector na sa gobyerno gani siling ko Job order casual. job order tag 30 anyos na Job order gyapon casual. Job order casual. May contractual services man. Contractual services lang man yapon. Kasi so dira gani mismo nagatuhaw ang kakulangon sang employment opportunities sang aton palibot. Pero bida tasit me hindi man gid ta ang mayoriya sang Pilipino hindi man gid sila nga ang lifestyle sa do kataas mo. Ang living demand hindi man gid taas. Magbarato lang ang mga basic commodities, ang pagkaunta, biskan kag may lang sweldo, action okay art, okay na ta. Correct. Kay ang importante ang pagkaon mo. Una nga kinanglanon sang tao. Kay kung barato, makasave kita, makabakal kita sang clothing ta. Kag makaamat-amat kita sang aton nga shelter. No? Ang mga education siya tiara na may libre na iya sa kwan sa gobyerno. Ang importante ning tatlo, pag wala ka pagkaon, wala ka shelter, wala ka sang inugsok-sok mo man ka. Correct. So the government should cater to this. Hindi lang promisa, no? Locally, nationally. Ang aton nga panguluhan subong amo na. Now, mabatiin ko to sa ginambal ni amigo Ronnie kay ina. Noli. O ka ani Noli. Kang siling mo nga medyo magahod ni sila. Pasalamat kita. Kaya nga, sang time ni the late President Marcos, may mga opposition pa nga may prinsipyo. Subong niya wala na. Correct. So, ang gwa ni sang ang pagtanaw
pagtanaw ko sini kag treat ko kag gina-idolize ko ni, believe ko ni sa mo ni na grupo, kado amo ning opposition nga naga-remind sa aton administrations, no? Actually hindi magini ang pagtanaw ko sini hindi magid protesta kundi na grievance kung ano ang nalipatan nyo sa amon, ha? Mga magagmay kami nga nalipatan nyo kay totoo na no wala na ta sang mga sang grupo nga opposition nga may prinsipyo kundi into ang ulo dito na lang tanan, ha? Ang ginsuguran ni Speaker Judy B, ina ginatawag nga rainbow coalitions. Tuwaran na tanan nga colors sa isa ka grupo, no? So manami man pero ang importante lang balido, lehitimo nga mga issues ang aton dalon sa aton grievance sa aton panguluan action art. Yes. Anyway, antes yung mag-commercial break, kantuan ko si Action Cell. Ang pagbalik na lang, guro, mag-post lang ko for some commercial break. Action Cell, standby kay balikan ta ka. Pag ginawaon ko na yung duwadi kay para makakaon man ni sila ko. Babalik kita sa coverage ta paggalingan di lamang sini. Ang balitang ito. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini.
ang paglupot. Maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, Radyo. Pabalik diri sa Sona coverage naton, ara na attorney sa holding room si President BBM, no? Anyway, upod na niya ang Ilonggo. Yes. Ilonggo na siya mo. Yes. Si yung transaction mo yan, no? Ang Senate President nga bago na pilihan, ara na. Ara man ang pakaisa niya, nga kuan man nga pakaisa gid sa President. Visayas Region. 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 Leyte mo. Leyte, oo. Nga mong Speaker of the House, and then, of course, ara ang mga malapit, no? Kang kanado si Juan Villanueva, mayo ng Araw, may ngising-ngisi ya. may ngising-ngisi. Kapag kantoy na di actually pag-interview ko siya nandi live sa studio, tisiling niya, sakaling manalo tayo, hindi talaga kita malilimutan na art, sabi niya. Sige, mayo man. Sa kanta, hindi kanya malilimutan. Oo. Sili ko galing ang problema, sili ko magkita ay kami, kumadumduman yung pakuha. Amugid na ang problema. Hindi na kilala. Hindi gini, natural lang na. Anyway, that is part of politics. Amo to nga nagina off-air, gano'n istorya kami ni attorney. Kaya may gin-interview mo di last time ng lawyer, yung pamangkot siya, anong gina-expect mo with the setup sa aton mga opisyalis sa gobyerno about sa mga plans and tanan na lang nga programs. Sila isang invited guest din nga lawyer. Sila nga hindi ka na magkabalakab, hindi na sa mga problema kinawatay sa gobyerno, mamuna hindi ka na magkabalaka. Kaya na si Robin Padilla, si Senador Tolfo, ang mag-uton nga Estrada kag Ejercito, mag-uton nga Cayetano, ang mag-Iloy nga Villar. Nami galito ng sit-up sang Senado sa buong attorney, no? Mother and son. Half brothers. Half brothers. Full blood sisters and brothers. Yes. So, Cayetano. Cayetano muna. Ang bad boy actor. Robin Hood ganing Idol Rapi Tulfo. Oo. Nano pa. May ka na. Ara pa da si Senator Lapid. Oh, Oo. Ara pa. Ara pa dang may agimat, ara pa si Bong Revilla. Ara pa si Bullets Agimat. Oo. May pending grab case. Ba? Ang isa ka brother nga bata sang former president, may isa pa man ka bilyon yang grab case, grab cases. Ato yang nagpadugos to sang produkto to mangga. Priso tong Priso kulang. sak bilog duwa. Oh. Tunto man yung mga pulis tam. ang bata to nang nagkuan sang sardinas kay gutom, priso man. Priso. Pero ini mga Bilyon yung kuha mo galit na hindi. Amo na ang aton nga hustisya. Amo na ganing rason sang iban action art kung nara slash gobyerno, mangawat na mo lang ta piso-piso kundi bilyones na lang. amo man lang nga kaso. Same man lang gyapon. Same no? lang man. Para si former Mayor Monico Puentivillas tupad ni Sara Duterte ho. Ati sip-sip. Nakita mo? Totoo. Siya nangalipdan sa jutay. O may Pero mga... minano ya kasip-sip kay Sara do plangga yan ni Sara si Bing. Minano pa. Di ba siya da si Mayor Bing man way lang ta ka. Basyara maguro. Way lang ta kita, way man ano bala. Way lang makuha isang kamera. Probably arata. Ara no Kung nami yung sa mga nagdalaog nga senador nga kinuha na yung sigat salyan.
si Wow, Angara. wala man Si Richard Gomez, makita naton. Richard Gomez. Gaharara gini siya Sir Art nga ilisa na ang konstitusyon kay daw guma kuno nga na kana kanya ilisa ng konstitusyon. Amo na ni ang pag-take off ta. Amo na ning pag-take Oh, off. tanaw ba si Binoy o Pormayo? Siya na? Si Do general ba si Robin Hood? Oh. Pero si Binoy, Ah. kidding aside, graduate na isang BS Criminology. Medyo may unod ang ulo sini. Kaso lang, siyempre ginadala-dala sa pagka-action star or whatever. Pero may ano ni siya may iniskwelahan ni. O galing, siyempre ang records, convicted ka sa comprehensive firearms law. Firearms. Oo, palangga ni siya ni President Ramos. Kiti at that time non-bailable, hindi mapardon. Tigin panubo gito, gin bago gito. Din gin pataas naman subong. Ginbalik naman. Kasi iluway na siya mo. Kay luway na siya. So that's how you Padilla family, mga politiko man. Correct. Sa Nueva Ecija, mga gungan man ang mga Padilla sa sang time ni the late President Marcos. So may may background man sa leadership. Yes. Kag importante diri attorney because ang kung anong ihambal diri kag gusto mo matabo nga kuhaan no sang support gid especially sang presidente imuan sang legislative action diri tani mabatian karon kung ano maging kaundan sang Sona ni President Marcos. Yes, action art. Kaya ilatag yan kung anong mga priority bills na gusto niya para nga makatake off ang iyang administration for the first year of his administration. No? Not so much of the accomplishment actually ni. Ang aton nga expectations ni mamati ta kung ano ang iya mga tugan, anong gusto niya himuon, no? Kag anong pangayoon niya sa Kongreso. Kay wala pa man gid naka-take off ang iyang administrations, no? Ang isa ko lang di ka nakita nga daw gusto nila ni Inday Sara nga by November 2 face to face ang klase sa all public schools, no? Nga muna. So ginasugod na gani subong accelerate ang booster sa mga kabataan. Yes. Nga sa high school. Pati sa elementary. Kaya sa elementary. 5 to 11 years old. No? Kaya amo na ang purpose nila. Pagtuloy pag-inchindi ko nabakal na ng boosters. Nabakal na. Sa time ni President Digong. Hindi lang sila gusto nga mahuyan. Kaya basi magkala-expire na. So, i-push na lang. I-push through ang tanan. Ang problema sa Pilipinas, sa lalakot istorya when it comes sa vaccinations kag boosters, wala testing ang lawas ta. Correct. Sa munang iba nagaklamatay kay hindi ka baton ang mayara lawas, hindi ka baton sang vaccinations. Experimental labi attorney ang gibutang di sa vaccine naton, experimental. Pero tolerable kay out of 1 million kung may 2-3 da nga mapugday, that is tolerable sa science, no? Pero wala ko man gid gani nakita nga kay epektibo sang baksina daw tubig lang man. Actually gani attorney ang ambal sa duha ka pare nagligad sa ambal sang vaccine. Nya daw wala man epekto. Nya kay tubig man lang. Nya kiti anong gini ang kwanti pero siyempre nakita man naton na base sa mga expert nga amo man na kadako ka importante kuno ang vaccination nga nakabulig sang pagkuan sang pandemya. Yes, one of the concern ni President Marcos ang health sang Pilipino. Okay. No? Actually ulihigid man ta. Guro ang makakumpit sa mga hospitals ta diri, hindi government hospitals, no, sa world kundi mga St. Luke's, mga Makati Med, no, diri abi sa lokal ta diri ning iyati lain-lain naman tagiya sinada dira sa North Drive ang health gid naton, no, plus nga ang pagkaon kumumahal ang kalabanan nga pagkaon sang mga pigado kag biskan professionals pagani
kung kisa hindi mo na mapuslan. No? So, we hope so nga mabatian ta siya paano makontrol, makontain ang importation sa mga isda halin sa China. Ang mga hindi maayo nga mga pagkaon. No? Diri nagalapta di sa mga ako kaagi ko baligya isda sa gamay ko Action Art. So kilala kong mga lokal nga mga isda sa itsura pa lang. No? Ini ang galunggong. Kalabanan na da subong 80% sa merkado China na export. Kita nyo na gina-box kung isa box da. No? Mantener ang aton mga vendors da kay barato siya. Oo. Pero syado na ka delikado ang ina nga sitwasyon. Ikaduha sa aton nga muna sila naton ang main source ang aton nga food is rice. Ti kun magsigi saka ang presyo sang bugas, paano mangin maayong pangabuhi sang Pilipino? This concerns more on appropriating subsidy sa nga aton gobyerno kag sa presyo sang gasolina. The way I understand sa mga una niya nga mga statements, mabasahan ko sa dyaryo kag sa social media, nga daw i-minimize niya ang infrastructure through train law. Nga para at least ibutang sa iban nga mga proyekto ang income diri. But mas nami pagid ining mag-lower ang prices sang crude oil. Correct. Fuel prices nga. Ti balo ka kung pila ang gina-impose nga excise tax diri kag bat kada litro. Sa crude oil is 20 pesos plus. Grabe, no? Sa gasolina 18 pesos plus. Si sa mag 67 subong or 78 ang 76 ang gasolina. Kuhaan mo na 18 pilang bilhin kundi mga 47 mga 47 na or 50 plus. Sang pagwa ni Pinoy ang gasolina is 44, ang crude oil is 44. Ang gasolina is 49.50. You see, that's the disparity. Not solely for the problem in Ukraine and Russia. Kaya hindi maging sila major player sa crude oil. But because of the train law. Amo na siya. Ang nga siya do kadako sang presyo sang fuel diri sa pungsod Pilipinas. Yes, kaya na-trigger na attorney, if you may, no? Hindi bala sa bangod sa sigita pangutang nga one of the collateral naton, why may collateral di nga kundi ang to implement taxation. Daw mo na ang pagangop ko nga dapat ti why may mo to ng gobyerno ari po tangon ta ka pero ang matabo sini patuman ka dai para bayad ka sa noli, no? Sang imo utang sa amon IMF World Bank. Amo nang isa gani ka proposal sang BBM administration para kuno makabawi ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Mangutang naman panibagong utang nga 2.4 dollars billion na 2.4 billion. Pero dollars ini si perti kadako nga mag-impose ka nga simple man lang ang aton nya nakita dira kung i-minimize mo kag isuspended mo ang excise tax nga tong gihambal ni attorney nga kadako sang fair liter nga mai-adjust so but silingon magnubo man ang imo nga inflation hindi man rason ang Russia kag Ukraine para nga magsiling nga nagtaas ang gasolina tungod galing ang gobyerno tungod gipasa ang oil deregulation law ang Republic Act 8479 kung wala ako magsala. So amo na kay tungod wala control ang gobyerno sa mga oil cartel sa sining asod-asod niya pagsaka. Pero gani sambalanon sang petition sang pagpasaka sang pliti, petition sa pagsaka sang sweldo, kinahanglan pa naton sang public hearing. Kinahanglan naton ikuan ang mga stakeholder. Pero nga hindi mahimo sang gobyerno nga kung ay pasaka ang gasolina alos taga Martes gasaka ganubo nga hindi ka intervene ang mga stakeholder kag wala papel ang pumuluyo sa pag intervene nga hindi kami sina magsugot kay tungod overpricing na gid tama kag hindi na kaya sang pumuluyong Pilipino. So anyway, ariyo ma-intro tanay kay may introduction pa man galing sa station and then makadto na kita, we are preparing sa pag-umpisa na sang Sona sang Pangulo.
Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig. Natutuparin ko ng buong katapatan at siyang konstitusyon. Ipatutupad ang mga batas nito. Ipapatupad ang mga batas nito. First State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Instead to what they were saying. And I saw little incompatibility with my own ideas about jobs, fair wages, personal safety, and national strength, and ending want in a land of plenty. Karon nga adlaw, ginabantayan sang pumuluyong Pilipinhon ang una nga Sona sang presidente sang pungsod. Diri aton hibaluon sa Sona ang mga plano kag nasuguran ng mga programa ni Presidente Marcos sumugod sang siya ang gimbutang bilang presidente sang pungsod. I am here not to talk about the past. I am here to tell you about our future. Minilyon ka mga pumuluyo ang nagahulat sang mensahe sang presidente. Ano ay han ang kaundan sang first Sona sang presidente. Up the road that we must take to a place better than the one. Kagkaroon ang inyong mga alagad sa una nga Sona sang presidente diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos. Ti ara ng introduction ang paglawag na lang ang formal nga pag-umpisa sang joint session na ginaulat and then ang pag-deliver sang Sona ni Presidente BBM or Ferdinand Marcos Jr. Now, may mga highlights kami ginistuyan kayo na pero i-check ron ko yung patrol action Oliver, kumusta kay naglibot tong patrol kung mga taga Bacolod subong nagatutok sa sining Sona. And then si Attorney Jan Orola kita ko man to sa kuno to matukay na. Nagabungko man siya, nakadamo gali mga taga diri sa Bacolod. Kita lang to gali tatlong wa ito nga Damo sip-sip. Ang namit ani da art nga damo to sila damo man dala din nila nga kaayuhan para sa Bacolod kag Negros. Kung nga tutos lang nga ilalang man kaayuhan tiway gitagana da. Correct. Laban jud dapat ani magpulis la di may dalon ton may nga balita no. Pero may mga official nga way to naka kadto like for example the new congressman of 50th District nga nag-positive sa COVID. Si Madam Gloria Arroyo gani way man to kinag-positive man siya sa COVID. Kag isa pa senior citizen na siya mo. Correct. Medyo pwede man lang siya maka-monitor via online. No? Kahit gina-allowed na siya. And extraordinary circumstances like sa court hearing. No? Mga face-to-face pero kung ang isa ka party, may mga sip-on, may mga ginaubo-ubo, biskan wala pa COVID. Pero initanan nga mga symptom, ang medical conclusions, COVID mo. Correct. So, ang tanan, pwede na magatamaran tungod sang COVID. Aran na siya ko pasulod na si Presidente BBM. Pero, check na may patrol, Action Cell, Minado, kumusta das palibot? Action Art, maayong hapon. Ulanon nga hapon. Ang ulan? Hindi magita mo na kadamol, no? Pero ganing tiya din pagida kagina, tiga matamat naman ang kusog subong, no? Mag-ulam mo nakatapos sa nga protesta ang mga progresibo nga grupo ng Action Art. Tapos na yung ila activity? Yes, ako sa akin mapulit. Sila kayo natanaw man sila ko sa State of the Nation Address, no? Ni Presidente Marcos Action Art. Kasi may ginagawa. Makita dito pahayag Action Art, no? Ini siya, isa ka chairperson isang kadamay kung sa diin Action Art. Ini kay Bernica Ante, ano siya no, ang kadamay chairperson nga sila Action Art nagasalig. O kung nagapaabot sila ngay address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kinahanglanon niya kag problema sang imon nga taga-sudad nga makaangkon kag makatigayon
nga makaubra sang Disente pagtukod sang nasarangan nga housing program kaga paguntat sang 12% nga value added tax nga aman sunod diri kay Ante amo ini ang grabe nga palasanon na action art at kaga nagadugang sa gutom bangod hindi na masarangan ganito lang kada bulan nga balayran patungan pagid sa nga value added tax. So ini ang action art no apisar nga nagaprotesta sila so magapamati kuno sila sa gihapon niya sang Sona no nga subong ni presidente Marcos action art. So action art ni ari diri no ang kabahay ni sing sang iyang pahayag komitian bala naton action art. Ay hapon sila ba ni pangalan kasi ang treatment dito sa kadamay. Subong nag-iwat kami kapag wala natapos ang people Sona ang katuyuan naton para mapahayag, mabatihan, ang tingog, ang mga problema, ang mga sakripisyo ko ng kabudayan nga ginatubang natin sa subong. Number 1, ang wala trabaho, mataas yung presyo sa bulaklon, mataas yung presyo sa pambigyan ng serbisyo, sa binigyan ng kurente sa tubig. Pagkulang sa gyapon ang bigyan natin sa kabaranggayan. Ano sila matarong natin. Dapat sila rahon, hindi pag-i-demolish ang mga pagmalayan. Kung wala siyang ikaigo, na nakasagtan ng renovation dahil sa mga balay. Kagabo na dyan sa palan, ang grabe na kawadon, inflation, 3.1, na maski na iyo na income, hindi sa gihapon makarigo. So nag-ibayad kita kada bulan-bulan, nag-experience kita ng pag-disconnection, tubig, kurente, kaya pala naman ang pagkaon. So anong matabo? Ano ang tikang sa gobyerno? So naman sinapahabot sa kay PBM. I-address naman ang kinanglanon, ang problema sa mga imol na kapasidad na makakangkon, makapigayon, na makatrabaho, makatibayon ang sente, pagmasarangan na housing program. Ang pag-update ng 12% value added tax. Yung grabe na pagkasaan nun. Nagkasugap, nagbulig sa pusong, kaya hindi ka nakasaran kung wala nang magkugang pagkid ang 12% value added tax. Pero nagpapabot ka na eh. Kasi so na ini, dimensional, na ni President Bongbong Marcos, ang mga kinanglanon sa mga imol na taga-sudad. Sabi na Jeff, sa nagatugay na pagtaas ang presyo ng balaklon. Gusto bang mga mati, mga kapuli kami mamati kami kung bala i-address niya ang grabe na kasigadohon subong paano sakton ining pagpanubo yung presyo ng bugas ng tanan nga mga ginagawi na doon sa kada-adlaw. Ako na art, mo ito yung bugos ko nila pahayag, ni Bernita Ante, ang kadamay chairperson. So, for action art, diri ari kita subong sa Maya Central Market na naga-monitor man, gapamati, no, may marati silang nagapanda ng sang ilang radyo, kaga mamati man sang patigayunon subong Sona. No? So, subong action art, iti ang mga kauturan tayo kagina, dira, no, na naga-protesta man. So, wala man siyang nagakalatabo, gidara, no, nga pag ginamo, silent naman o na matawhay naman sini sa pag-chairman sa mga kapulisan action art. So for action art, amo na analysis ng sitwasyon adri subong sa may syudad sang Bacolod, inisi action din Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, action, radyo. Radyo. Hari na, nag-umpisa na. Guro pa batian na lang ni ang pag-umpisa dito sa bayan sa Batasang Pambansa. Please rise for the singing of the Philippine National Anthem to be led by the Samiwang Singers of Ilocos Norte. Bayang magiliw, peros ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, luyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka pasisihin, sa dagat at bundok, sa siwayan, sa langit mamahal, may nilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tamo ay nanagniningning. Ang bituin na taraw niyang kailan pang may di magdidilim. Lupa ng araw na
remain standing for the nation's prayer. Aming manlilikha, tagapagbigay buhay at liwanag ng sangkatauhan. Salamat po sa iyong pagtangkilig at paggabay sa bansang Pilipinas. Salamat po sa kalayaang magtipon tulad ngayon ayon sa talaga ng aming saligang batas. Salamat po na kami dahil sa kabayanihan, pagsisikap at sakripisyo ng aming mga ninuno at mga bayani ay nabuo upang maging isang bansa at isang malayang demokratikong republika. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Pagpalain niyo po ang aming pagtitipon ngayon upang aming dinggin, liwanagan at suriin ang kalagayan ng bayan, ang state of the nation. At upang italaga sa inyong gabay at tangkilik ang mga magiging hakbangin ng pamahalaan sa pangunguna ng aming Pangulo, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Biyayaan niyo po kami, mga mamamayan at mga namumuno, ng patuloy at tumitibay na pagkakaisa, pagtutulungan at pagmamahalan bilang pagsunod sa inyong mabuti at magandang kalooban. Kasihan niyo po ang aming Pangulo at ang pangkat ng kanyang mga tagapangasiwa, ang aming mga mambabatas, ang aming mga hukom, at ang mga tagapagpairal ng katarungan, ng dalisay at ibayong kaliwanagan, karunungan, katwiran, at katapatan sa kanilang banal na tungkulin. Patuloy niyo rin turuan at atahayin kaming lahat na mga mamamayan at mga pinuno tungo sa dakilang pagkakaisa na magbubunga ng ibayong kapayapaan, kaayusan, kaunlaran, kasaganaan, at kasiyahan ng lipunang Pilipino. Magpatuloy po tayo sa personal na panalangin. Mangyari ang bawat isa ay tahimik na manawagan sa may kapal. Ladies and gentlemen, honorable members of the Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Vice President Sara Zimmerman Duterte, former Presidents Joseph Ejercito Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, and Rodrigo Roa Duterte, Senate President Juan Miguel Zubiri, and the honorable members of the Senate, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, the Apostolic Nuncio, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, the honorable members of the Cabinet,
our First Lady, Luis Araneta Marcos, and our children. Distinguished guests, ang mga minamahal kong mga kababayan, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. I come before you today to address you as it is my duty as President of the Republic. We live in difficult times brought about by some forces of our own making, but certainly also by forces that are beyond our control. But we have, and we will continue to find solutions, and these are some of them. In terms of the economy, we will implement a sound fiscal management. Tax administration reforms will be in place to increase revenue collection. Expenditure priorities will be realigned and spending efficiency will be improved to immediately address the economic scarring arising from the effects of COVID-19 and also to prepare for future shocks. Productivity-enhancing investments will be promoted. Our country must become an investment destination, capitalizing on the corporate recovery and tax incentives for enterprises or the CREATE law, and the economic liberalization laws such as the Public Service Act and the Foreign Investments Act. Ecozones will be fully supported to bring in strategic industries such as those engaged in high-tech manufacturing, health and medical care, and all emerging technologies. This is also seen to facilitate economic growth outside of Metro Manila. Our tax system will be adjusted in order to catch up with the rapid developments of the digital economy, including the imposition of value-added tax on digital service providers. The initial revenue impact will be around 11.7 billion pesos in 2023 alone. Tax compliance procedures will be simplified to promote ease of paying taxes. We will pursue measures to determine possible undervaluation and or trade misinvoicing of imported goods. Through information and communications technology, the Bureau of Customs will promote streamlined processes. Disbursements for 2022 to 2023 will be maintained at above 20% of gross domestic product or 4.955 trillion pesos and 5.086 trillion pesos respectively to ensure continuous implementation of priority programs. Disbursement will further increase over the medium term from 5.402 trillion pesos or 20.7% of our GDP in 2024 to 7.712 trillion pesos or 20.6% of GDP in 2028. The medium-term fiscal strategy of this administration seeks to attain short-term macro-fiscal stability while remaining supportive of the country's economic recovery and to promote medium-term fiscal sustainability. Furthermore, and more importantly, fiscal policy aims to bring together the national government's resources so that these are mobilized and utilized in order to gain the maximum benefit and the high multiplier effects for our economy. Measurable medium-term macroeconomic and fiscal objectives include the following headline numbers. These are based on forecasts that are consistent with the guiding principles of coherence of strategies, policy discipline, and fiscal sustainability. 6.5 to 7.5% real gross domestic product growth in 2022. 6.5 to 8% real GDP growth annually between 2023 and 2028. 9% or single-digit poverty rate by 2028. 3% national government deficit to GDP ratio by 2028. Less than 60% national government debt to GDP ratio by 2025. At least $4,256 US income per capita and the attainment
of upper middle income status by 2024. The aforementioned headline goals summarize the objectives of this medium-term fiscal strategy being submitted to Congress for its adoption and concurrence to the concurrent resolution by the Senate and House of Representatives. Once adopted, the MTFF will become an anchor for the annual spending and financing plan of the national government and Congress when preparing the annual budget and undertaking related appropriation activities. It is therefore a forward-looking document that extends beyond the traditional 3-year horizon to reach 6 years, coinciding with the 6-year coverage of the Philippine Development Plan 2023 to 2028. The MTFF also promotes transparency and credible commitment to pursue the indicated social macroeconomic goals that optimize the government budget. Medium-term growth targets and the assumptions regarding key macroeconomic variables underpin the medium-term fiscal plan. The recent past and the COVID-19 pandemic has beset the macroeconomic environment with challenges and a series of external shocks. Inflation has accelerated in recent months due largely to significant increases in international prices of oil and other key commodities. Still, the economic growth momentum remains firm, as demonstrated by the strong 2022 first quarter GDP growth at 8.3%. However, the recovery process from the impact of the pandemic is still ongoing, amid elevated uncertainty in the international economic environment. Revisions in the macroeconomic assumptions incorporate these challenges and most recent economic developments, leading to upward adjustments in the following: inflation rate for 2022 to 2023, foreign exchange rate for 2023 to 2025, and goods and services imports growth for 2022. The economy is expected to grow by 6.5 to 7.5% this year as we continue to reopen the economy while considering the recent external developments. In the first quarter alone, GDP saw an increase in household consumption and private investments, along with a robust manufacturing industry, high vaccination rate, improved healthcare capacity, and an upward trend in tourism and employment. This is expected to continue for the rest of the year. The strong economic growth is projected to be sustained and expanded further to 6.5 to 8% from 2023 until 2028. The average inflation for 2022 is projected to range from 4.5 to 5.5%, following the uptick in fuel and food prices as a result of the ongoing Russia-Ukraine conflict and the disrupted supply chains. It is slightly adjusted to 2.5 to 4.5% in 2023 and is seen to return to the target range of 2.0 to 4.0% by 2024 until 2028. Dubai crude oil price is expected to settle at 90 to 110 US dollars per barrel in 2022, 80 to 100 US dollars per barrel in 2023, and 70 to 90 US dollars per barrel from 2024 onwards, as oil supply is expected to catch up and stabilize over the medium term. The Philippine peso is projected to average between 51 to 53 pesos per US dollar in 2022 and 51 to 55 pesos per US dollar from 2023 onwards due to aggressive monetary policy tightening by the US Federal Reserve, market aversion amid the Russian-Ukraine conflict, and again, increased global oil prices. Lastly, exports of goods are expected to grow by 7% in 2022 and 6% from 2023 to 2028. On the other hand,
Imports of goods are projected to grow by 18% in 2022, 6% in 2023, and 8% from 2024 to 2028. I have instructed the NEDA to coordinate with other agencies and work on the Philippine Development Plan for 2023 to 28 and to submit to me the complete blueprint and progress of its implementation not later than year end. One of the main drivers of our push for growth and employment will be in the agricultural sector. With regard to food supply, we are confronted by a two-pronged problem, that which will hit us in the short term and that which will hit us in the long term. Tayo ay nahaharap sa mga problemang kagyat nating mararamdaman at mga hamong pangmatagalan. Ang mga suliraning agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kakulangan sa supply ng ating pagkain. Upang masuportahan ang mabimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagbili, isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtanim o planting season sa pamamagitan ng tulong pinansyal at teknikal. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili. May mga bahagi ng value chain na sa ngayon ay kanya-kanya ang operasyon. Pagtibayin natin ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi nito. Ang pagsasaliksik para sa mga makabagong paraan at ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay masusing gagabayan ng Department of Agriculture. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network ng farm-to-market roads upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga Kadiwa Center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulaan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution.
To assist this, I intend to issue an executive order to impose a 1-year moratorium on the payment of land amortization and interest payments. This is included in Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Heal as One Act. A moratorium will give the farmers the ability to channel the resources in developing their farms, maximizing their capacity to produce and propel the growth of our economy. Civil society organizations also support this because it will unburden the farmers of their dues and be able to focus on improving farm productivity. Congress must also pass a law that will emancipate the agrarian reform beneficiaries from the agrarian reform debt burden, thereby amending Section 26 of Republic Act 6657. In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Agrarian reform beneficiaries who are still to receive their awarded land under the Comprehensive Agrarian Reform Program shall receive it without any obligation to pay any amortization. The condonation of the existing agrarian reform loan will cover the amount of 58.125 billion pesos, benefiting 654,000 agrarian reform beneficiaries and involving a total of 1.18 million hectares of awarded lands. Executive Order number 75, Series 2019 requires that all government agencies, bureaus, departments, and instrumentalities to turn over agricultural lands to qualified agrarian reform beneficiaries. At present, we have a total of 52,000 hectares of unused agricultural lands of the government, which shall now be used for distribution to the following sectors in accordance with Section 40 of the Republic Act number 6657 as amended. Thus, landless war veterans, landless surviving spouse and orphans of war veterans, landless retirees of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. Agricultural lands acquired under this program will be given to graduates of college degrees in agriculture who are landless. The call of the times is for the infusion of fresh and new blood in the agricultural sector. We need a new breed of farmers equipped with modern agricultural technology able to engage in sustained scientific farming that will not only increase farm yields but also resilience in the face of climate change. They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments, such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas, to help promote undiscovered tourist spots. This program will be led by the Department of Tourism together with the Department of Public Works and Highways.
To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and talented countrymen. Unfortunately, ang mga hanap buhay na ito ang unang pinadapa ng pandemya at ang pinakahuli namang makabalik sa normal. The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable during the height of the pandemic. We require an institutionalized creative industry that will advance the interest of its stakeholders. Sila na nagbibigay ng kaluluwa at pagkakilala sa ating pagka-Pilipino. Protektahan natin sila. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglagak ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganon madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Pagtitibayin pa natin ang komprehensibong programang Assistance to Individuals in Crisis Situations o ang ating tinatawag na AICS para maiparating ang tulong sa mas maraming biktima. Hindi natin papahirapan ang mga biktima ng krisis na dudulog sa ahensya. Gagawin nating simple ang proseso ng paghingi at pagparating ng tulong. Dahil hindi naman dapat dinadagdagan pa ang hirap ng nararanasan ng ating mga mamamayan. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Higit na sa 1 milyong pangalan na ang nakapag-graduate na sa listahan. At nagagalak akong mabatid na sila ay nakakatayo na sa kanilang sariling paa. Kaugnay nito ay inutusan ko ang DSWD na pag-ibayuhin pa ang pagrepaso ng listahan upang maitutok ang pamimigay ng sapat na ayuda sa mga lubos na nangangailangang pamilya. Magpapatuloy ang supplemental feeding program para sa mga bata sa child development centers at supervised neighborhood play at lalo pa nating palalawakin sa taong 2023. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga solo parents at mga nanay na nahiwalay sa kanilang mga mister dahil sa karahasan. Pagtitibayin natin ang programa sa violence against women and their children. Kabilang na ang counseling para sa mga biktima, katuwang ang ating mga LGU.
Tiyakin natin na sapat ang pondo sa halos 70 residential care centers at 7 non-residential care centers para sa vulnerable sectors at persons with disabilities na sumisilong dito. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga nadidiscovering bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa ganitong paraan, kahit pa tumaas muli ang bilang ng mga COVID cases, mananatiling mababa ang bilang ng mga maospital at bilang ng mga namamatay. Sa pamamagitan nito, unti-unti rin tayong masasanay na nariyan ang virus pero hindi na seryoso ang banta sa ating buhay. Iaayon natin ang ating mga health protocols sa kung ano ang ating pangangailangan sa paglipas ng panahon at lalo pang iibayuhin ang kooperasyon kasama ang pribadong sektor upang tumaas pa ang kumpiyansa ng mga mamumunuhan nang sa gayon ay bumalik na tayo sa full capacity, lalo-lalo na ang ating mga negosyo. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute. Magtatayo tayo ng dagdag na mga health center at ospital. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng gusto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa. Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Bukod dito, upang mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan, nang hindi sila kailangan pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region, ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU, na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, 1 beses, 2 beses sa isang linggo. Nang sa ganon,
magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot nang hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. One of the cornerstones of a strong healthcare system is the provision of competent and efficient medical professionals. We will exert all efforts to improve the welfare of our doctors, our nurses, and other medical frontliners. Dapat din tayong magkaroon ng sapat na supply ng gamot na kinakailangan sa pang-araw-araw ng ating mga mamamayan. Sinimulan ko na ang pakikipag-usap sa mga kumpanya ng gamot dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Hinihikayat natin na buksan nila ang merkado upang bumaba ang presyo ng gamot. Halimbawa, kung mas marami ang mas murang generic o hindi branded na gamot sa merkado, mas bababa rin ang presyo dahil sa kompetisyon. Ang Department of Trade and Industry ay nakikipag-usap sa mga interesadong manufacturer ng generic drugs na papasok sa ating bansa. Inuutusan ko naman ang Philippine Competition Commission na pantay-pantay dapat at walang kartel sa hanay ng mga pharmaceutical companies. Dahil kapag bukas ang merkado, bababa ang presyo ng gamot para mapakinabangan ng ating mga mamamayan. This is one of the hard lessons that we learned when the pandemic struck, and therefore we must act on that shortcoming. In the educational sector, I believe it is time for our children to return to full face-to-face classes once again. The Department of Education, led by our highly able Vice President Sara Duterte, is now preparing for its implementation in the upcoming school year, with utmost consideration for the safety of students as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of schoolrooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways. Though some complications have arisen over the question of repair of school buildings in relation to the Mandanas-Garcia ruling, this will be ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors, and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable, what functions belong to the LGUs, and what belong to the national government. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Our children must always be equipped with the best that we can provide.
Ang edukasyon ay ang tangi nating pamana sa ating mga anak na hindi mawawaldas. Kaya anumang gastusin sa kanilang pag-aaral ay hindi tayo nagtitipid. Hindi rin tayo nagtatapon. And once again, I am not talking about history or what is being taught. I am talking about materials that are necessary for effective teaching in this day and age. Children now need connectivity to the internet. They need devices to use. They need computers, educational tools. So that they might participate fully in the digital community here and abroad. We must do better in the international rankings, especially when it comes to the so-called STEM subjects: science, technology, engineering, and mathematics. These skills, this knowledge, are necessary for our young people to be able to compete in a highly technological and competitive world. The raw talent is there in our young people. It is up to our educational system to develop and to refine that great pool of talent. Foreign employers have always favored Filipino employees because of our command of the English language. This is an advantage that we must continue to enjoy. The internet has now become the global marketplace, not only for goods, services, but also for ideas, even extending to our own personal interactions. And the language of the internet, for better or for worse, is English. Therefore, the question of our medium of instruction must be continuously re-examined to maintain that advantage that we have established as an English-speaking people. On a related subject, we are entering an age of exponential adoption of technology. It is the fourth industrial revolution. This will be characterized by the infusion of technology into almost every facet of our lives. Breakthrough technologies in the areas of quantum computing, artificial intelligence, nanotechnologies, the Internet of Things, robotics, self-driving electric vehicles, 3D printing, virtual and augmented realities, among others, that will radically transform the way business is done. The scale and the speed at which these innovations are introduced universally into our everyday lives and activities is unprecedented in our recorded history. We cannot stand idly by. The mission of our Department of Information and Communications Technology is to identify and utilize these innovations to improve governance. It has the daunting task now of transforming our government into an agile bureaucracy that is responsive to the needs of the public. Provide good and solid data to ensure informed decision-making, as well as allow secure and seamless access to public services. The voluminous records stored in the government warehouses and archives have to be digitized. Those that are already stored in various inventories of data should be harmonized and shared across departments and agencies. Needless to say, these have to be kept in large data centers that are secure yet accessible. The national ID will play an important part in this digital transformation. For citizens to be able to seamlessly transact with government, their identity must be easily verifiable. We expect to issue 30 million physical IDs and 20 million digital IDs by the end of this year. The target is to accomplish the issuance of about 92 million IDs by the middle of next year. As the world moves into rapid digitalization, the digital divide will become more pronounced. The depth and breadth at which these technologies will be transformative in our lives is fully expected. This will open new opportunities for the creation of wealth, but will also likely create inequalities. Hence,
universal connectivity will be a vital component in order to ensure that no citizen is left behind. I have therefore tasked the DICT to deploy digital connectivity across our various islands. This will be done through the implementation of the National Broadband Plan, the Common Tower Program, connecting our geographically isolated and disadvantaged areas via our Broadband ng Masa project. All relevant modes of digital transport should be utilized. These may be through a combination of terrestrial or submarine fiber optics, wireless, and even satellite technology. As our Public Service Act has opened the doors and removed the restrictions on foreign investment, we foresee an increase in direct investment of overseas players. This will translate into better quality, availability and affordability of telecommunication services all over the country. We come now to infrastructure. The backbone of an economy is its infrastructure. The infrastructure program of the Duterte administration must not only continue, but wherever possible, be expanded. We shall confidently build on this firm foundation established by my predecessor, as it is in building an edifice. We must keep the momentum and aspire to build better, more. Necessarily, infrastructure development will remain a very high priority in our drive for growth and employment. Once again, I will not suspend any of the ongoing projects, as those have already been shown to be of benefit to the public that they serve. We will continue to study the proposals that have been made. Infrastructure development spending will be sustained at 5 to 6% of GDP. The planned expansion of infrastructure projects, I believe, would be possible if we continue to encourage the participation of the private sector in the development of our programs. Public-private partnerships, or PPPs, hold great potential for that expansion, for infrastructure development and for innovation. Our infrastructure development is of primary importance, as it is a necessary element to improve many other sectors, to include agriculture, tourism, general economic activity, and even to governance. It is my belief also that we have missed some great opportunities to develop our rail transport system. It is clear in my mind that railways offer great potential, as it continues to be the cheapest way of transporting goods and passengers. We can build upon already existing lines by modernizing these old railway systems. There are dozens of railway projects on the ground, above the ground, below ground, not just in Manila, but in other regions, at various stages of implementation and with a combined cost of 1.9 trillion pesos. This administration is committed to finish building the current portfolio of investments, approved railway projects such as the North-South Commuter Railway System, the 33-kilometer Metro Manila Subway Project, the 147-kilometer North-South Commuter Railway System, the 12-kilometer LRT1 Cavite Extension, the 23-kilometer MRT7, and the common station that will connect LRT1, MRT3, and MRT7. And beyond NCR, larger scale railway systems like the 102-kilometer Mindanao Railway Project, the Panay Railway Project, and the Cebu railway system will be integrated as a vital part of our transport and communication systems. We will also continue to improve our roads and transportation systems in key cities throughout the country through various projects, such as the Cebu Bus Rapid Transit,
Davao High Priority Bus System, Ilocos Norte Transportation Hub, the El Nido Transport Terminal. My order to the Department of Transportation, or DOTR, is really very simple. Full speed ahead. Improving our railway system along with modernizing existing airports and seaports will maximize our strategic location in the Pacific and connect our many islands. A key sector in our transformation plans is that of energy. Another fundamental requirement for growth and increased employment will be the availability of cheap, reliable energy. This even comes under the category of ease of doing business. If we are to attract investors, both local and foreign, to set up shop here in the Philippines. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power sources, but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. We must take advantage of all the best technology that is now available, especially in the areas of renewable energy. Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources. The technology on renewable energy is progressing rapidly, and many of these technologies are appropriate for the Philippines. We have already begun windmill power. We are now expanding very quickly our solar power production. For both offshore and onshore wind turbines, for example, the World Bank has calculated that there is a potential for 255 gigawatts by the year of 2030. Solar power has steadily increased its efficiency in converting sunlight to electrical power, which is particularly attractive for the Philippines. Because unlike wind power, solar power is practical almost everywhere in the Philippines all year round. In the move to lowering our carbon footprint caused by energy production, our advancement to renewables will have a lead time. In the interim, natural gas will hold the key. We will provide investment incentives by clarifying the uncertain policy in upstream gas, particularly in the area close to Malampayang. This requires clarification of the processes and review of service contracts policy. I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines. We will comply, of course, with the International Atomic Energy Agency regulations for nuclear power plants as they have been strengthened after Fukushima. In the area of nuclear power, there have been new technologies developed that allow smaller scale modular nuclear plants and other derivations thereof. Once again, PPPs will play a part in support as funding in this period is limited. Furthermore, we must examine the entire system of transmission and distribution for the purpose of finding ways to lower the price of energy to the consumer and to industry. We must expand the network of our transmission lines while examining schemes to improve the operation of our electrical cooperatives. All this in aid of reducing energy costs, especially but not limited to households. All this impetus for development and growth we undertake within the context of accelerating climate change and extreme weather conditions. Though we are a minor contributor to climate change globally, we have the unfortunate distinction
of being one of the most vulnerable countries to the effects of climate change. For the welfare of our people, it is incumbent upon us to alleviate the effects of that vulnerability. The use of renewable energy is at the top of our climate agenda. We will increase our use of renewable energy sources such as hydropower, geothermal power, solar, and wind. Geographically, we are a disaster-prone country. Capacity building for our natural disaster resiliency is therefore a must. Investment in science and technology is imperative to enable us to have accurate weather forecasts and on-time disaster alerts. Studies show that already now, many areas in the Philippines are at high risk from the rise in sea levels brought about by the increase in global temperature. We must adapt to this phenomenon with disaster-proof planning for our communities. We will also look into the precarious fresh water supply situation in the country, especially in our urban areas. Many of our water supply systems date back to the 1950s, and they must now be rehabilitated and improved. I've instructed the DNR together with the DPWH to explore possible partnerships with the private sector to address this crucial situation. The Philippines has excellent laws on the environment, but we have to guarantee that these laws are properly enforced. And this will require a great deal of coordination and cooperation between concerned government agencies and private stakeholders. Companies who exploit our natural resources must follow the law. We all have the responsibility to preserve this earth, for we are but custodians and we will pass on this great treasure to future generations. There is no question that the preservation of the environment is the preservation of life. If we cannot mitigate climate change, all our plans for the economy, all our plans for our future will be for naught. Bawat Pilipino sa ibayong dagat na nagsasakripisyong lisanin ang kanyang pamilya sa Pilipinas upang maghanap buhay ay nararapat lamang magkaroon ng pamahalaang matatawag nilang tahanan habang nasa ibang bayan. Ito ang papel na gagampanan ng kagawaran ng manggagawang mandarayuhan o Department of Migrant Workers matapos itong ideklara bilang ganap na ahensya ng gobyerno ng isang taon. Ang kagawarang ito ang magsisilbing kanlungan ng ating mga kababayan sa gitna ng mundong walang kasiguruhan at mahigpit na kompetisyon. Ito ang maglalatag sa kanila ng mga oportunidad. Titiyak na ang kanilang mga hanap buhay ay tugma sa kanilang mga kasanayan. Maninigurong akma ang sahod at maayos ang kalagayan sa kanilang mga kumpanya at mga ngalaga sa kanilang mga pamilya habang sila ay nasa malayo. Gagawin natin ito sa pamamagitan ng pag-aalis ng red tape sa sistema ng pagsusulong ng digital empowerment. We shall automate the verification of contracts and issue secure overseas employment certifications that you can keep on your smartphone. I call on the Department of Migrant Workers and the DICT to make this a top priority. Tinatawagan ko rin ang Department of Foreign Affairs na makipagtulungan sa Department of Migrant Workers na tiyakin ang lahat ng mga diplomatic post ay tutulong na agarang maibalik sa trabaho ang mga ating mga overseas Filipino workers na nawalan ng hanap buhay nitong nakalipas na ilang taon. Mula sa 3 buwan ay gagawin na lang nating 3 linggo para sa isang dayuhang employer na iproseso ang mga papeles ng Pilipinas, ng Pilipinong nais nitong kunin bilang empleyado. Aatasan din natin ang kagawaran ng gawing simple, ang komplikadong handbook
ng mga tuntunin at regulasyon para sa mga OFW. Nang sa gayon ay maging malwan ang mga transaksyon may kinalaman sa kanilang pangingibang bansa. Mula sa handbook na may 240 seksyon ay gagawin nating pamphlet na lamang na hindi hihigit sa 100 pahina. Mahirap na nga ang buhay. Kaya naman, ayaw pa natin makitang lalo pang nahihirapan ang ating mga manggagawang mandarayuhan sa pagtupad sa kanilang mga pangarap. Para sa mga kababayan nating naiipit sa kaguluhan, inaabuso at nanganganib ang buhay, ikinagagalak kong sa ilalim ng aking pamumuno ay ilulunsad natin ang One Repatriation Command Center o ORCC. Ilalaan natin ang isang social media platform ng Department of Migrant Workers at ang hotline upang matulungan agad at maligtas sila mula sa mas higit na kapahamakan. Noon, nangungutang pa ang isang ina ng bawat OFW upang sumakay ng barko para pumunta sa Maynila at mangatok sa iba't ibang ahensya para mapauwi ang anak na inaapi. Ngayon, kami na ang tatawag sa mga magulang ng OFW para sabihin sa kanila ang petsa kung kailan nila mayayakap at makakapiling ang kanilang mga anak. Sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan tayo sa pamahalaan ng Saudi Arabia upang buksan muli ang deployment. Kaya natin at gagawin natin ang makipagnegosasyon na mabigyan ang ating mga kababayan doon ng tamang pasahod at mapangalagaan ang kanilang karapatan at kapakanan. Muli natin patitibayin ang respeto at pagkakaibigan ng ating dalawang bansa tulad ng namamagitan sa ating ama sa kanilang hari. Sa mga susunod na buwan ay magtutungo si Secretary Susan Ople sa Saudi Arabia upang tiyakin na may sapat na puwersang magsisiguro na mabubuksan muli ang empleo sa bansa at para maisulong ang ating kampanya laban sa human trafficking. Ngayon, para naman sa mga anak na naiwan sa Pilipinas, titiyakin ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng OWA na sila ay maipapasok sa magagandang paaralan, magtuturo sa kanila ng financial literacy, mental wellness, sports, sining, kultura. Ito ay mangyayari sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Alagaan natin ang kabataang Pilipino sapagkat sila ang kinabukasan ng ating inang bayan. Sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, you deserve a home in government. Not only for the money that you send home, but you are not cold tools of the economy. You deserve it for your sacrifices for our country and your perseverance and excellence in the global arena. You OFWs represent the fighting faith of the Filipinos as a nation and as a people. Let us transform your overseas journey into inspirational stories for all time. Thanks to you, our dear legislators, and of course to the man every OFW now refers to as their tatay, President Rodrigo Duterte. You passed the law that created this new home for our OFWs. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power.
with respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino. We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with the national interest as our primordial guide. We commit to maintaining good relations with the rest of the world. As a matter of fact, it is my sincere belief that the need for strong bonds and collaboration among nations emerges in the direst of times, such as in a pandemic. The partnerships and alliances that we make with all will provide stability that all nations will need as we emerge into this new global economy. The Philippines will continue to promote stronger and multifaceted relationships with all our partners around the world. We are, in fact, grateful for the messages of support and offers of help that we have received from many of our friends in the international community. This has been communicated to us through the different envoys and ambassadors here in the Philippines. Such strong relationships can only be beneficial to all involved. As I am here today addressing the legislature, allow me now to propose legislation that we would like you to pass in support of these programs. 1. National Government Right Sizing Program, a reform mechanism that seeks to enhance the government's institutional capacity to perform its mandate and to provide better services while ensuring optimal and efficient use of resources. Compared to previous government reorganization efforts, the NGRP will entail a comprehensive strategic review of the functions, operations, organization, system, and processes of the different agencies, and massive and transformational initiatives in agencies concerned, such as mergers, consolidations, splitting, transfer, and even the abolition of some offices. The right-sizing efforts will also involve the conduct of a comprehensive strategic review of functions, programs, and projects that will cut across various agencies. Number 2, a budget modernization bill. This seeks to institutionalize a cash-based budgeting system under Executive Order number 91, Series 2019, to strengthen fiscal discipline in the allocation and use of budget resources by ensuring that every peso budgeted by the government would lead to the actual delivery of programs and projects. The full implementation of the CBS is timely and vital as the government executes response and recovery plans post-pandemic. Number 3, Tax Package 3 Valuation Reform Bill. This bill provides for the establishment of real property values and valuation standards across the country, and B, the development of real property information system that provides for the database of all real property transaction and declarations in the country. Number 4, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act. This seeks to reform the taxation of capital income and financial services by redesigning the financial sector and a revenue-neutral tax system. It also represents to adopt a regionally competitive tax system. Number 5, E-Government Act.
which provides for the establishment of the e-government master plan, which shall cover all e-government services and processes. Number 6, the Internet Transaction Act, or e-commerce law, which aims to establish an effective regulation of commercial activities through the Internet or electronic means to ensure that consumer rights and data privacy are protected, innovation is encouraged, fair advertising practices and competition are promoted. Online transactions are secured, intellectual property rights are protected, and product standards and safety are observed. Number 7, government financial institutions unified initiatives to distressed enterprises for economic recovery. This seeks to provide financial assistance to distressed enterprises critical to economic recovery through programs and initiatives to be implemented by the Land Bank of the Philippines, the Development Bank of the Philippines, and the Philippine Guarantee Corporation for purposes of addressing liquidity or solvency problems of MSMEs and strategically important industries to encourage their continued operation and maintain employment. Number 8, the establishment of a medical reserve corps. Establishes a medical reserve corps under the Health and Emergency Management Bureau of the DOH. The MRC shall be composed of licensed physicians, medical students who have completed their 4 years of medical courses, graduates of medicine, registered nurses, licensed allied health professionals. Number 9, National Disease Prevention Management Authority. This bill seeks to create the Center for Disease Prevention and Control attached to the DOH. Number 10, the creation of the Virology Institute of the Philippines. This will create the Virology Science and Technology Institute of the Philippines as an attached agency of the DOST. All offices and units under the DOST with functions related to virology shall now be transferred to the Virology Institute of the Philippines. Number 11, the Department of Water Resources. This seeks to create the Department of Water Resources and adopts the integrated water resource management as the strategic framework for national water management, policy making, and planning. Number 12, Unified System of Separation, Retirement, and Pension. This grants a monthly disability pension in lieu of disability benefits provided under existing laws for military and uniformed personnel retired by reasons of disability. Number 13, the E-Governance Act. It promotes the use of internet, and other ICT to provide opportunities for citizens. Number 14, the National Land Use Act. This will provide for a rational and holistic management and development of our country's land and water resources, hold owners accountable for making these lands productive and sustainable, strengthen the LGU to manage ecological balance within its jurisdiction. It also provides for land use and physical planning framework as a mechanism in determining policies and principles to implement this legislative measure. Number 15, the National Defense Act. This seeks to amend the antiquated National Defense Act of 1935 to provide for a change in the military structure of the armed forces of the Philippines that is more responsive to current and future non-conventional security threats to the country's territorial integrity and national sovereignty. Number 16, Mandatory Reserve Officers Training Corps and National Service Training Program. This seeks to reinstitute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 11 and 12, in all public and private tertiary level educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including
disaster preparedness, and capacity building for risk-related situations. Number 17, enactment of an enabling law for the natural gas industry. This seeks to foster the development of the midstream natural gas industry in a bid to strengthen Philippine energy security by diversifying the country's primary sources of energy and promoting the role of natural gas as a complementary fuel to variable renewable energy. Number 18, amendments to the Electric Power Industry Reform Act, or EPIRA. This aims to improve the implementation of the law's provisions and enhance its effectiveness to address the high cost of electricity, alleged market collusion, and insufficient power supply. The bill seeks to restructure the Energy Regulation Commission to foster accountability and improve the Commission's government system that would ensure consumer protection and in enhancing competitive operation of the electricity market. Number 19, amendments to the Build, Operate, Transfer Law. This seeks to improve the implementation of the public-private partnership program and to be able to direct the desired outputs and outcomes in line with the strategic development targets of the country. Specifically, the amendments seek to 1. Address the ambiguities in the existing law. 2. Address the bottlenecks and challenges affecting the implementation of the PPP program. And 3. Foster a more competitive and enabling environment for PPPs. To my fellow Filipinos, ang aking mga minamahal na kababayan, batid ko na hindi madali ang ating pinagdaraanan sa nakaraang higit na 2 taon. Alam ko rin na ang bawat isa sa inyo ay ginagawa ang lahat ng inyong makakaya upang patuloy na harapin ang lahat na pagsubok sa kasalukuyan. I do not intend to diminish the risks and the challenges that we face in this turbulent time in global history. And yet, I see sunlight filtering through these dark clouds. We have assembled the best Filipino minds to help navigate us to this global crisis that we are now facing. We will endure. Let our Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Thank you and good afternoon. Marami pong salamat sa inyong lahat. There you have it. Natapos ginman ang madugay tang ginahulat. Pila ka palakpak tuman. Way ko gin ma-record officially. Damo gid pero are balikan kong duha naton kung mga panelists nanong ila pag summarize, nanong ila paglantaw diri. Unahon ko si Sir Nauli siguro Rosales. Sir, anong imo paglantaw sa nangin malawig State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos? Yes, no. Kung mo lang tawon ang iyang mga speeches, damo nga mga kanya ginapang revise no maayo nga mga pakatuan sang ekonomiya. Pero ang pamangkot dire abala sa ining handom ni BBM matuman niya ni ang ini nga mga gusto niya labi halimbawa sa distribution sang dota nga ngambal niya amo gini ang ginahulat sa aton mga mangunguma mo nga emit lang yan ni ti hambal niya i-continue ya no ang CARF kag makalipay ang aton mangunguma kay ti syempre subong grabe ang amortization sa land bank no nga wala nila nga nabayaran tungod sa sining pandemya ti ang hambal niya ti okay na hindi na makuan ang pagbayad. Ikundon. May ara tag may daw 1 year 2 years o 1 year moratorium to no ang ihatag para hindi anay magkuan sang bayad. Ay kadua di
ang gina-expectasyon naton kung paano itapnaon ang corruption, daw wala gid attorney ma-mention, no? Daw amo gid ng isa ka dako nga pamalangkotano naton, paano niya ibalik ang ilang nga gikulimbat sa panahon sang iyang amay, daw wala gid na niya maistoryahan. Kag ang isa ka ginahulat naton kung paano niya lantawon, no, ang pagsabat sang aton nga mga frontliner sa piyak nga hambalya, gusto ya mag-create sang madamo nga trabaho, pero paano kita makapadamo sang sabton ikayong lawas, halimbawa magbutang ka sa mga doktor sa mga kabarangayan, sa mga health center, kay hindi ginakulang gani ang aton nga mga doktor subong kag nurses sa mga ospital tungod sa manubo nga sweldo. So sa dira to ang hambalya man sa aton nga soberente, no, hindi ya gid atrasan kundi dipinsahan niya halin sa gamay, no, nga ginapinagyan sang pungsod Pilipinas iya pagkadipinsan ng pamangkot sini, paano siya kaseryoso basi maging campaign promise malang ini pareha kay President Duterte, no, nga hambalya makadto sa magsakay sa jet ski para ipag-away ang soberenya naton. Ti daw mo man ni Japon daw hasta lang ini sa hambalanon, pero ginaasahan naton kay tising naton ang ini nga mga speeches aton gid ni lantawon kung ano siya kaseryoso sa iya subong nga ginapanghambal, no, bilang isa ka presidente sang Pilipinas. Gani ang ginaasahan naton kag ginalauman man sang aton nga mga momogon, paano insured, no, kag magpasa sang isa ka bill, ining security of tenure bill nga amo ni subong ang dapat makita kay tungod sa kapigadon halos ang aton mga momogon kontraktual. So diri nato lang tawon kung ano niya pagaglantaw. Sindikit ang iya amay man sini mandato sang Labor Code of 1974. I don't know kung wala ko magsala man si Attorney Subong, no, ang Article 106 nga nagpalala sa gi-allowed ang subcontractor kag contractor, no. So isa na dira nga lantaw naton sa iniya nga mga gipanghambal kay sa kalawig-lawig, no, sa kalawig-lawig sa gihambal niya. Diba base isa man ini ka kwan niya, hindi naton malipatan naton ng iban niya mga kwan, pero sa malipot niya pag-analisa, no, daw amo malang gyapon sa iban niya mga presidente ang grabe nga pagpromesa paano ibangon ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Ti kani ang hambal diri niya mag-create, no, sang mga bag-o naman niya taxes. So amo nang isa ka problema naton kay ti sambol naton amo nang ginaulat-ulat naton kung paano sabton ang mga corruption nga dako-dako nakakulimbat sa aton nga mga taxes nga ginapangkawat lang, no, sa mga opisyal. Ang hambal nga isang isa ka senador, almost 1 trillion every year ang nagakadto sa corruption niya. Amo na dapat ang isa naton niya ginaasahan paano niya makahambal nga ang iban niya presidente sa State of the Nation address ginahambal ang tanan niya mga korap ipapriso, tapos si subong wala naton inabatian kag amo na ang ginaasahan gid naton kiti amo ina ang isa ka makabulig kung paano magsanyog ang aton ekonomiya kung madula kag man-minimize ang mga korap sa pungsod Pilipinas, labi na sa mga public official, local man o national nga mga public official. So amo na siguro action art nga daw although bubbles, no, bubbles ang iyang speeches, pero lang tawon naton sila naton 25 days pa malang siya sa Malacañang. Tanawon naton kung ang iyang ginapanghambal bala matuman kag dira naton pamatbatan ang iyang ginapanghambal para mahambal kita bala ano siya kaseryoso bilang isa ka presidente base sa iyang gipanghambal subong adlaw. Sige, thank you kid Sir Nolly. Siling diri ni Restituto, not realistic, istorya gisi. Niya comment niya sa comment section natin sa Facebook Live. No? Baway kita-mention kung paano ya sugpuin ang drug. Siling ni Jolie Militado Patrimonio. Okay, may mga natalupang dan. Sila mga teachers, why man ma-mention. Attorney, nanong imo sining habal sa do? Well, ang just concluded State of the Nation is a guide na muna makita ta ang direction sang presidente ta. Ginlatag yan na ang short term kag long term, no? Una-una niya fiscal management. So there are 19 urgent bills priority na ginhambal niya subong before he closes his speech, no? Ato nga mga 19 nga propositions
amo to ang coverage sang entire nga speech niya from the start. Yes, So yes. fiscal autonomy, fiscal management, right sizing. Ang butsilingon nga ti pangdulao ng mga opisina nga mga duplications, redundancy, para nga wala gastong gobyerno. Tax reforms. Damo siya mentionar nga tax reforms. Medyo may mga amendments sa mga present na mga tax reforms. Infrastructures, ang continuity sang build ni Duterte plus expansion. Muna ang iyang tenor. Sa agriculture, of course, may short term, may long term. Ang short term, amuning pagpautang, pahulam sa mga farmers naton. Ang long term, amo ang pag-institute sang technology for massive production kag food sufficiency naton. Yes. Ang condonation sang utang sa mga CLOA awardees. Okay. Pero ginaari kay si Ka Noli. Wala gid ma-mentionar kung ano ang penalty kag ang mga korap. Kibalo ka ginaari case ng presidente tas na amo na ang dira nga punto. Protection sang aton nga OFW kag ang direction sang iyang panggoberno for short term and long term is i-modernize ang education, but of course medyo ang hambal niya hindi na ta mag-look at the past. We will look at the future, for the future. That's why ang ending niya for the future. No? So gina-emphasis niya permi pabayaan ta na nagliligan. Pabayaan ta na. Pabayaan ta na. Dulaon ta. Dulaon ta na. So wala dito. So kung sa mga business, sa business sector maayo to. Sa business sector maayo to. Pero hindi na touch how the economy will recover. Kagang manadulaan sang mga trabaho sa private sector. Paano makabalik liwat? Yes. Ang isa yaya ka gina-encourage nga mag-reopen ang employment especially sa Middle East kag Saudi Arabia. More on OFW sa giyapon. And of course ginastadiyan nga base dulaon ng Kito 12. But on the other side i-implement ang mandatory ROTC sa grade 11 and 12. Ang munang iyang tinutuyo, no? Ang insakto na daw hindi mo makita nga may instant or may short term nga mabatyagan ang Pilipino. So wala ito ginambal nga I want in 2023 nga mag 20 pesos na ang kilo sang bugas. Wala to. Wala to. So daw madula na siya. Ang iya to nga pautangon ang mga farmers. Ako against ko sa pautang. Dapat ihatag na lang na subsidy. Yes. For them. Kay nga pautangon mo kay kagagmay sang presyo. Kag dapat ang subsidy sa agriculture, ang gobyerno amo ang magbakal, hindi ang private sector. Baklo nila mahal sa aton nga mga farmers kag mag-distribute. So ang deregulation sa giyapon sang aton businesses wala gid matouch ang aton nga presidente. Ang gintouch siya to for tourism, pabakuron ang mga international airports, kagdugangan ang mga airports all over the country. It involves infrastructure for this, money. So medyo preparar na ta action art
Ha? Basi Daw to medyo- ginambal mo kay ina, Ah. basi pati ka mo sa professional Sir, sa dalanan eh. Dato, Gimit lang na to na. Gimit lang na to. Nga may Expansion. expansion. No? May tax reform pero expanded Aha. ang coverage. No? Okay. So, tanawon 19 ito eh. Ka-urgent priority bills Yes, ang yes. iyang gin propose before ending sang iyan nga speech, no. So dira na ma-start ang iyang initiative, ang iyang administration sa iyang presidency. No? So ang nami lang to nga ang iyang ginmensionar nga wala na lockdown. Okay. Wala na lockdown. positive, wala attorney. mo lang tong positive. Wala na lockdown. Kaya una-una, kung wala na lockdown, biskan paano, makakita ang pumuluyo sang kinilo-kilo Correct. sa dalanon kung makagwa sila. Aha. So, do amo tong positive. Aha. The glimmer of hope, makita naton to, kay wala na lockdown. Yes, yes. So, lauman na to na action art. But in totality, insakto nang aton nga mga naga-message da, nga daw medyo kulang gid. But you have to take note, nga lain naman ang style sang ining presidente. Hindi na iya pareho sang predecessor niya nga may pagkayamuhat, kag may pakawian niya ka. This is more a professional approach. Ara na tanan soft tactic ning soft na plaster na. Kita mo dire-diretso ang hambal niya. Unlike sa previous to, no? Golpe lang mga kig siya. May mga mo niya daw ka professional. Nga medyo refined ang presentations, no? But of course in totality ang nagalaom diti tanawon ta maninguwa na lang ta. Maninguwa na lang ta kay wala man na plaster. Kung saan ogid magnubo ang presyo sa mga pagkaon. Yes, amo lang ginawala. Ako wala ko sa may ginatanaw. Wala hindi ko against ang iya presidency action art. Kundi ang akon lang nga matuman lang nga magnubo ang presyo sa kalanon. Yes. Labi ng bugas nga tag 20 pesos ang kilo. So kung hindi ni matuman dugang arikes ni Kanuli. Kay wala ma-mensionar kung ano ang approach nga madula ang korupsyon correct. sa gobyerno. Paano mo mag-20 na kay kundi mo panubo ang presyo sa business? Pero maintindihan nga wala any touch. Kaya ang pamilya nila may pending cases sa Sandigan Bayan. Yes. Billions, trillions of involving trillions of pesos nga amo nang hambal ni Kanuli nga ginkulimbat. So hindi ya pwede masiling, hindi ya pwede mambalda nga I am against of corruption. Hindi ko gusto mabatian. Kag makita sa kada departamento sang gobyerno nga may corrupt. Kay akon ipapriso. That will anti to the position kay may grab cases sila. So intindihon mo na Kanuli. Pero attorney, do you agree sa ginambalya sa pagpasasang kwansang taxes nga ti simpre sila ng ila pamilya may ara man sang kaso sang tax evasion. So wala agree kita sina nga ang mga ordinaryo yang pumulong Pilipino, mga negosyante, kag mga middle class, amo ya ang prioritize sa pag-akuha sang taxes samtang sila okay lang ini magbayad? Balo ka mo, kag ang aton tagpalamati, ining tax evasion, while it is criminal, ang purpose perme sang gobyerno sa tax evasion, settlement. So, halimbawa, kung may ang tax evasion ni actually hindi pagbayad mo. Hindi pagbayad. Hindi pagbayad. So, ang purpose ng gobyerno, kung matukiban nila, halos settlement kay ang taxes is the lifeblood of the government. No, as much as possible amo nang siling ninyo na nga ang hindi siya na priso because this is only tax. No, so ang approach sa gobyerno settlement.
Settlement. Pero kabalo ka mo kung ano ang pinaka transparent kag kitaon nga pag hindi bayad sang tax. Like ini mga dlagko nga mga multi-corporations, palo ka mo kung anong ginahimo nila. Gihimo sila foundations. Correct. Ibutan nila ilang ginansya. Let's say for example, ang ilang net gross income is 1 billion. Ibutan nila sa ilang man foundation sang 800 million. Correct. Ang bilin amo na ning taxable. Correct. So matouch pa to nila na dira. So you know that amo na ang pinakamasakit. Nga sila man gyapon nag-manage sang amo na. Nakita na sang aton nga Bureau of Internal Revenue pero wala da sila unto. Wala da sila managatag sir sang ideya jay ubra na foundation. Tamo may mga malaga pero nga mga amo na nga mga dlagko nga corporations nagpang-donate sang mga second hand nila nga mga computer, etc. Pero nagabakal na sila action art kanole. Kag among gina-report sa ilang is donated to among nga mga public schools, etc. Anyway, dugangan ni Action Marlon in a short while sa Action Firing Line Program. Now, umpisa pa lang niya. In some other time, basi makatawag kami luwat kay attorney and Sir Noli to discuss ni more on to expound sini nga mga bagay. Sir Noli, thank you for coming karon sa aton sini nga coverage. Kag thank you gid sa imo sini nga panahon. Yes, salamat gid Action Art no sa paininghigon para man kuan naton ang malapad nga pumuluyo nga ang bagong alyansang makabayan upod sa progresibo nga sektor. No mga padayon kag mga bantay no sa ginahimo subong sang presidente Marcos labi na ang iya nga mga speeches kung paano ya sanyugon ang kagtapnaon ang krisis kung sa Pilipinas. Yes, attorney, salamat gid for the time mo. Welcome Action Art kag salamat man sa invitasyon. I'm one text and call away lapitay lang opisina tadi. Yes. Nagdala lang ko baston ko kay gaulan kay. So mayong gabi tanan kag thank you so much. Salamat. Anyway, sa aton nga magka-aksyon, thank you so much for joining. Ako naman Action Art tay hupon standby sa masunod nga program. Duga-dugay magasunod na. Thank you gid una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.